suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko at hindi ito patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang Magandang gabi po sa ating lahat. Tayo po ngayon ay nasa tinig ng pag-asa na kung saan tayo po muling mag-aaral ng salita ng Diyos upang patuloy na ma-enlighten ang bawat isa. Dahil po ngayon ay nasa buwan pa rin tayo ng September, so ang ating pong theme verse ay mananatili na matatagpuan sa Hebreo 12 verse 1. Let me read this. Ang sabi po dito, "Therefore, since we are surrounded by so great a cloud of witnesses, let us also lay aside every weight and sin which clings so closely. Let us run with endurance the race that is set before us." Sabi po sa Tagalog, kaya nga dahil napapaligiran tayo ng napakaraming saksi, tanggalin natin ang anumang balakid at ang kasalanang kumakapit sa atin. Buong tiyaga tayong tumakbo sa takbuhing nasa ating harapan. Tayo muna po'y manalangin. Father, in the name of Jesus and by the power of your Holy Spirit, patuloy po kaming lumalapit sa iyo sa hapong ito, sa gabing ito. Lord, tunay nga na patuloy mo kaming pangunahan, patuloy mo kami, Panginoong, mag-download ka sa amin, Panginoon, ng mga salita mo na nais mong iparating sa iyong mga tagapanood, tagapakinig. At Lord, bago po kami lumapit sa iyo, kami po, Panginoon, ay saliksikin mo ang aming mga puso at kaisipan. Lord, anuman na nakikita mong kasalanan, forgive us and cleanse us by your blood and make us holy and acceptable before thee, O God. Salamat, Panginoon, sa kapatawaran. Salamat sa paglilinis mo. Salamat, Lord, dahil patuloy kang kumikilos sa bawat isa na yung mga anak na patuloy na nagtitiwala at nagmamahal sa iyo. Lord, pangunahan mo ang iyong lingkod. Itago mo ko sa iyong krus at ikaw lamang makita sa aking buhay. Salamat po, Ama, Holy Spirit, be with us tonight. In Jesus' name, Amen and Amen. So muli po, magandang gabi sa bawat isa. Dahil nga po tayo ay patuloy na nag-aaral sa Book of Hebreo, so makikita po natin dito sa ating binasa na sinasabi nga po dito tayo daw po ay napapaligiran ng napakaraming saksi. So sino po yung mga saksi na yon? Ito po ay ang mga tao na nasa ating paligid. Mga tao na kung saan tayo po ay pinagmamasdan kung ano ang ating mga ikinikilos, ginagawa. At sila po yung mga tao na pwede nila tayong i-judge, pwede silang ma-bless sa pamamagitan ng ating buhay. Kaya sabi nga po doon,
dapat nagiging maingat ang mga Kristiyano sa bawat kilos at galaw nila, sapagkat hindi lamang po tayo ang nakakakita sa ating sarili, kundi una, merong isang Diyos, pangalawa, ang mga tao na nasa ating kapaligiran. Sabi nga po, maging walking Bible tayo, no? Ibig sabihin, maging kung sa Biblia, ano ang nakikita natin or nababasa natin, at ano yung dapat na isasagawa natin ito. Po, nakikita sa ating mga kilos at galaw. Hindi lamang po tayo tagapagsalita, tagapangaral, kundi makita sa ating buhay, na ang mga salita ng Diyos ay buhay, at patuloy na kumikilos at nagbabago ng buhay. So sabi nga po doon, tanggalin natin ang anumang balakid at kasalanang kumakapit sa atin. So yung mga balakid na yan, yung mga kasalanan na yan ay dapat po nating iwaksi, dapat po nating tanggalin para po para tayo ay makapagpatuloy sa takbuhing ibinigay sa atin ng ating Panginoon. No, para po sa isang manlalaro, kung siya po ay overload, napakarami niyang daladala, napakarami niyang bitbit, mahihirapan po siyang tumakbo. No, hindi siya makakarating agad sa finish line. Kaya ano pong dapat? Dapat tanggalin yung mga balakid na yun. Tanggalin yung mga daladala niyang yun, nakabigatan. No, kaya po pala, kung makikita natin sa mga, lalo na po sa marathon, yung player nila, di po ba, mapansin natin talagang nakasando lang siya, nakashorts na maigsi, ang sapatos niya ay napakagaan, para po kapag siya tumakbo, tuloy-tuloy, walang bigat siyang mararamdaman. So, ganun din po pala sa ating buhay Kristiyano. Tanggalin natin yung mga kabigatan, yung mga problema, na inilalagay ng kaaway sa ating buhay bilang kabigatan. Alisin din po natin yung mga kasalanan, kasi yan po talaga yung nagiging hadlang para hindi tayo makapagpatuloy sa ating takbuhin, para hindi tayo makapaglingkod sa ating Panginoon. Kasi kapag may kasalanan tayo, ito yung nagiging hindrance kung bakit ayaw mo magpatuloy, ayaw mo maglingkod sa Diyos dahil guilty ka. Dahil alam mo sa sarili mo, meron kang ginagawang masama, meron kang kasalanan, at hindi ito natatago sa ating Panginoon. So ano pong dapat gawin? Iwaksi po natin ito, tanggalin natin ito. Kung hindi natin kaya, humingi tayo ng tulong sa Panginoon. Sabihin natin, Lord, tulungan mo ko. Ayoko nito, ayoko mamuhay sa kasalanan. Ayoko ng mga kabigatan nito. Dahil nais kong sumunod at maglingkod sa iyo. At ang Diyos naman po ay handang tumugon. Di po ba sabi nga sa kanyang salita, ano man yung desire ng puso natin, ipagkakaloob ng Diyos. So desire natin na magbago, andyan po ang Panginoon. Handa po tayong tulungan. Handa po tayong sagutin sa ating mga inihahain o dinadaing sa Kanya. So ang ating pong title sa gabing ito, sabi po dito, Rules for Winning the Christian Race. Rules for Winning the Christian Race. So ano po ba yung mga panuntunan para sa pagkapanalo ng takbuhin ng Kristiyano? Meron po kasi mga rules. Meron po mga panuntunan na dapat nating sundin. Bilang isang Kristiyano habang tayo naglilingkod sa Diyos. Kung sa isa pong player, bago siya sumali sa isang patimpalak, meron po silang mga rules and regulations na dapat nilang malaman para hindi po sila ma-disqualify sa kanilang sinasalihang laro. So, ganun din po pala sa ating mga Kristiyano. Tandaan po natin ang mga rules na ito para po tayo ay patuloy sa ating takbuhin sa mundong ito. Ano po yung number 1? Sabi po dito, fix your eyes on Jesus. Fix your eyes on Jesus. So, ituon mo ang iyong mata kay Jesus. Wala tayong iba pong titingnan sa atin pong paglilingkod sa Diyos, kundi ang ating Panginoong Jesus. Alalahanin po natin yung mga bagay na ginawa niya nung siya po'y nandito pa sa lupa. Naging mabuti po siyang tagasunod ng kanyang Ama. Ang mga pinapagawa ng Diyos sa kanya ay kanyang tinupad. Buong puso siyang sumunod at wala siyang pag-aalinlangan. Kaya mapansin po natin sa buhay ng ating Panginoong Jesus na pagtagumpayan niya ang lahat ng mga pagsubok na kanyang naranasan dito sa mundo.
Bakit? Dahil tinitingnan niya yung kanyang ama na nagbigay sa kanya ng kapangyarihan para ito'y mapagtagumpayan. So, ganun din po pala sa buhay natin bilang isang Kristiyano. No po, tingnan lagi natin ang ating Panginoon para hindi po tayo manghina, para hindi po tayo ma-disalign sa pinapagawa ng Lord sa atin. Sabi nga po, kabit-kabila, maraming mga pagsubok talaga, maraming mga temptation. Pero kapag po tayo ay nakatingin sa Lord, meron tayong banal na takot sa Kanya. Alam natin sa ating sarili na ang Diyos ay nakikita tayo anuman ang ating ginagawa. Makakapagpatuloy po tayo sa ating takbuhin sa paglilingkod sa Panginoon. Ano po sabi ng Hebrews 12 verse 2? Let us fix our eyes on Jesus, the author and perfecter of our faith, who for the joy set before Him endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God. So ituon natin, sabi doon, ituon natin ang ating paningin kay Jesus. Sa Kanya nakasalalay ang ating pananampalataya, mula simula hanggang katapusan. Dahil sa kagalakan naghihintay sa Kanya, hindi niya inalintana ang kahihiyan ng pagkamatay sa krus. At siya ngayon nakaupo sa kanan ng trono ng ating Diyos. Amen? So, nakatuon lang ang paningin kay Jesus. Dahil sabi nga sa Kanya nakasalalay ang ating pananampalataya. So, yung ating pong faith, ito'y patuloy na lalago, ito'y patuloy na magtatagumpay kung tayo po ay merong isang tinitingnan or guide, nasa tama tayong direksyon. At yun po ay walang iba kundi ang ating Panginoong Jesus. Sabi nga po siya yung simula hanggang katapusan, Simula nang nakilala natin ang Panginoon, at hanggang sa katapusan sa Kanyang muling pagbabalik, manatili po tayong tapat na sumusunod sa Kanya. Dahil sabi nga, yung kagalakan ay naghihintay. May naghihintay na kagalakan sa atin. Kung paano po ang Panginoong Jesus nagtiis nung nandito sa lupa at nang dumating po yung perfect time na siya po'y umakyat na sa langit, kinuha ng Diyos Ama. Sabi nga ngayon, nakaupo na siya sa kanang trono ng Diyos. So yun po yung reward niya. Dahil napagtagumpayan niya yung mga temptation o yung mga paghihirap dito sa mundo. Kaya dumating po yung panahon na nagkaroon siya ng reward sa langit. So ganun din po tayo mga Kristiyano na tapat na sumusunod sa ating Panginoon. Pansamantala lang po tayo dito sa mundo. Yun po ang lagi nating isipin. Hindi po tayo dito permanente. Darating po ang panahon. Tayo po ay kukunin ng Diyos. At sabi nga kung tayo po ay nanalo sa takbuhin, meron po tayong prize, meron po tayong reward. Kung dito po sa mundo, isang reward lang yung makukuha nila at pansamantala lamang yun. Pero tayo po mga Kristiyano, spiritually speaking, yung reward na ating makukuha mula sa ating Panginoon, walang hanggang reward. Everlasting reward. Yun po yung everlasting life. Amen? Kaya masarap po maglingkod sa Panginoon. Although may mga circumstances, pero still, tayo po ay nagpapatuloy dahil kilala natin kung sino yung Diyos na atin pong pinaglilingkuran. Ang sabi po sa number 2, throw off the burdens and sin. Throw off the burdens and sin. Itapon ang mga pasanin at kasalanan. So, para po tayo ay, yung isa sa mga rules, para tayo'y manalo sa takbuhin na bilang isang Kristiyano, sabi nga po doon ay itapon natin yung mga pasanin at kasalanan dahil nabanggit ko na po ito kanina. Pero nais ko pong basahin muli yung ating team, sabi doon, dahil ito po yung appropriate na verse doon, Hebrews 12 verse 1. Kaya nga dahil napapaligiran tayo ng napakaraming saksi, tanggalin na natin ang anumang balakid at ang kasalanang kumakapit sa atin. Buong tiyaga tayong tumakbo sa takbuhing nasa ating harapan. So, anong sinasabi po doon sa Hebrews 12 verse 1? Andun din po na pagpapaalala, na kailangan talaga po nating i-remove, yung mga sagabal sa atin, yung mga kasalanan na nagiging hadlang para hindi po tayo makapagpatuloy. At ang sabi rin po ng Psalms 55 verse 22, cast your cares on God and He'll sustain you.
Po. So, ibig sabihin po, ibigay natin yung mga kabigatan natin sa Diyos, at siya yung magsusustain sa atin. At ang sabi rin po ng awit 55 verse 2, lingapin mo ako ay sagipin sa bigat ng aking mga suliranin. So ito po ay sinasabi ni David, sa ating Panginoon. Dahil alam ni David kung sino yung pwedeng magbigay sa kanya ng katugunan sa kanyang mga hinihingi para sa kanyang suliranin, para ito'y magkaroon ng kagaanan. Walang iba kundi ang ating Panginoon. Kaya ganoon na lamang yung kanyang pananalangin, at paghingi ng tulong sa Diyos. Kaya tayo po, kung tayo ay may mga nakakaranas po tayo ng mga kabigatan, suliranin sa ating buhay, meron po tayong malalapitan. Andyan po ang ating Panginoon. Na sabi nga po doon, 24 hours na naghihintay lamang sa atin. At ang number 3, ang sabi po doon, forget your mistakes. Forget your mistakes. So, kalimutan ang iyong mga pagkakamali. Minsan po kasi ang kaaway ay ginagawa niya tayong pinapaalala niya lagi sa atin yung ating mga pagkakamali. Para tayo magkaroon ng guilt feelings. Para maisip natin ay oo nga, hindi ako karapat dapat maglingkod sa Diyos kasi may kasalanan ako. Kasi dati ganun ako. Dati ang dumi-dumi ko. Dati marumi ako parang isang basahan. So laging ire-remind yan ng kaaway sa atin. Pero sabi nga po, 'di ba, sa 1 John 1:9, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us and cleanse us from our unrighteousness. So kung ipapahayag natin ng ating labi ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at banal na tayo patatawarin at lilinisin sa ating mga kalikuan. So kahit po gaano kalaki yung kasalanan natin nagawa sa harapan ng ating Panginoon, once na tayo po'y lumapit sa Kanya, nagpakumbaba, inamin ang mga kasalanan na yon, anong po sabi? Ang Diyos po ay tapat at banal na tayo'y patatawarin at lilinisin sa ating mga kalikuan. So kung tayo man po'y nagkasala dati, pero ngayon dahil nakakilala na po tayo sa Panginoon, binigyan na po niya tayo ng second chance para siya'y paglingkuran, pinatawad na tayo sa lahat ng ating mga kasalanan at wala pong dahilan para hindi tayo magpatuloy sa ating paglilingkod sa Diyos. Kasi nasabi nga po doon, forget your mistakes. Ang nasabi po ng Philippians 3 verse 13 to 14, brothers, I do not consider myself yet to have taken hold of it, but one thing I do, forgetting what is behind and straining toward what is ahead. I press on toward the goal to win the prize for which God has called me heavenward in Christ Jesus. So sabi po din ni Pablo, mga kapatid, hindi ko pinapalagay na nakamit ko na ito, ngunit isang bagay ang ginagawa ko. Habang nililimot ko ang nakaraan at sinisikap na marating ang layuning nais kong makamtan, nagpupunyagi ako patungo sa hangganan upang makamtan ang gantimpala ng pagkatawag sa akin ng Diyos. Sa pamamagitan ni Kristo Jesus, ang buhay na nasa langit. So kahit po si Pablo, dati siya po ay makasalanan. Dati ang mga Kristiyano noon, di po ba, ay talagang isa siya sa mga persecutor. Pinapatay niya ang mga Kristiyano. So, malaki yung naging kasalanan ni Pablo noon. Pero nung tinawag po siya ng Diyos, hindi po siya nagdalawang isip. At doon niya naranasan na pagsisihan ang lahat ng kanyang mga pagkakamali. At nagpatuloy siya sa paglilingkod sa Diyos. Isa siya po sa magandang karakter sa Bible, si Pablo. Na hindi siya, nung siya'y nakakilala sa Diyos, nagtuloy-tuloy po siya. Hindi po natin makikita doon na mababasa na siya po yung nag-backslide, tumalikod sa Diyos. Kundi nagtuloy-tuloy po siya. Kahit na sabi nga, hanggang sa kamatayan, ipinagmamalaki niya na siya isang tunay na nakakilala sa Panginoon. So ganun po ang gusto ng Diyos sa atin, Huwag na nating isipin yung ating pangit na nakaraan. Kundi tayo ay harapin natin yung ngayon.
Ano po, pag sumakitan natin na paglingkuran ang Diyos ng buong puso. Ano po, habang tayo naghihintay sa kanyang muling pagbabalik. Sabi nga, di po ba, past is past. Tapos na yun. No, ang nakaraan na. Harapin natin kung ano yung ngayon. Kung tayo ngayon ay ginagamit ng Diyos sa isang ministeryo, pinagkatiwalaan tayo ng Panginoon, mahalin natin ito, no? At tayo ay magpursigi para marami pang kaluluwa ang ating madala sa harapan ng Panginoon. Inalaw ng Lord na mangyari yung mga ganung bagay, bagamat kung titinan natin negative, no, yung ating mga pinagdaan ng pagkakamali, para para maging magandang halimbawa tayo dito sa mga ipagkakatiwala sa atin ng Panginoon. Na pwede nating isipin na pinagdaanan ko yan, kaya mauunawaan ko kung anong meron siya ngayon. Sabi po sa number 4, discipline yourself. Disiplinahin natin ang ating sarili. Yan. Po, isa yan sa mga rules, no, para po tayo ay magwagi sa ating takbuhing Kristiyano. Kung ang mga manlalaro, kailangan nila talagang disiplinahin ang kanilang sarili once na sila ay sumali sa isang paligsahan. No, naalala ko po si Manny Pacquiao, every time na siya ay sasali sa boxing, talagang grabe yung training na pinagdadaanan niya. Grabe yung disiplina niya sa kanyang sarili. Maring hindi siya kumakain ng mga bawal na pagkain. Kahit sabihin na mapera siya, pero dahil kailangan niyang disiplinahin ang kanyang sarili at siya ay meron siyang kakaharaping laban. Andun yung talagang pag-undergo niya ng discipline sa kanyang laro na sasalihan. So, ganun din po tayong mga Kristiyano. No po, para po tayo makapagpatuloy sa ating paglilingkod sa Diyos, dapat kasama nito yung pagdidisiplina natin sa ating sarili. No po, tayo po ay dapat kumakain ng masustansyang pagkain para po tayo makapaglingkod sa ating Panginoon ng matagal na panahon. Lala ko po si Bishop, di po ba? Grabe yung strength na binibigay sa kanya ng Lord. No po, magsi-60 na siya. Bishop, sorry, binisto ko na yung edad mo. Magsi-60 years old na siya, pero napaka-aktibo pa niya. No po, humahayo siya, pumupunta siya sa mga iba't ibang lugar. Para para ipangaral ang salita ng Panginoon. Para magbukas ng maraming mga gawain. Para po yung atin pong tema ngayong taon na ito na talagang patungkol sa expansion ay nangyayari. Kaya napakaganda po niyang inspirasyon sa ating paglilingkod sa ating Panginoon. Amen? Dahil meron po siyang disiplina sa kanyang sarili. Nakikita ko nga po, nandun, nag-bike ba yun? May biking siya, no? Nag-gym, no po? So, yung pagkain niya, kapag pumupunta siya dito sa Mindoro, hindi na siya, halos ayaw na niyang kumain ng karne. Gusto niya yung gulay, yan, isda. Kasi nga, alam niya na sa sarili niya, kailangan niyang i-feed ito ng mga masustansyang pagkain dahil meron pa siyang obligasyon sa Lord. Gusto pa niyang humayo. Gusto pa niyang ipangaral ang salita ng Diyos sa maraming mga lugar. At hindi niya magagawa yung kung siya ay sickly or may sakit. Kaya, yung disiplina sa sarili, napakahalaga po nun. Lalo na pagdisiplina pagdating sa pagkain. Disiplina sa pagtulog. Po. At marami pang mga bagay na dapat po nating malaman patungkol sa pagdidisiplina. At ang sabi po ng 1 Corinthians 9 verse 25 to 27, everyone who competes in the games goes into strict training. They do it to get a crown that will not last. But we do it to get a crown that will last forever. Therefore, I do not run like a man running aimlessly. I do not fight like a man beating the air. So verse 27, sabi po doon, no, I beat my body and make it my slave, so that after I have preached to others, I myself will not be disqualified for the prize. So yun po ay sinasabi pa rin ni Pablo. Sabi doon, lahat ng manlalarong nagsasanay ay may disiplina sa lahat ng bagay, upang magkamit ng isang gantimpalang panandalian lamang. Ngunit ang gantimpalang hinahangad natin ay panghabang panahon.
So, yun po mga manlalaro sumasali sa iba't ibang larangan ng paligsahan, di po ba? Yes, dinidisiplina nila ang kanilang sarili. Bakit? Upang magkamit sila ng karangalan or gantimpalang panandalian lamang. Panandalian nga lamang po yung gantimpalang yun eh. Pero gusto nila yung ma-achieve or gusto nila makuha yun. How much more pa po tayo? Nasabi nga doon yung ating gantimpala na gustong makuha ipanghabang buhay. Ano po? At ang sabi po doon ni Pablo, hindi ako tumatakbo ng walang patutunguhan at hindi ako sumusuntok sa hangin. So, ibig sabihin po, lahat ng ginagawa ni Pablo ay may kabuluhan. Ano po? Hindi siya pumapayag na ang ginagawa niya sa paningin ng Diyos ay parang isang laro-laro lamang. Talagang pag ginawa niya po ang isang bagay, sinisigurado niya na ito ay katanggap-tanggap sa ating Panginoon. At ang sabi sa 27, subalit, pinahihirapan ko ang aking katawan at sinusupil ito upang sa gayo hindi ako maalis sa paligsahan pagkatapos kong mangaral sa iba. So, ibig sabihin, kahit po yung sarili talaga, kailangan supilin. No po, kailangan natin na itong ating katawan ay disiplinahing mabuti. No po, upang sabi nga doon ni Pablo, hindi ako maalis sa paligsahan pagkatapos kong mangaral sa iba. Ano po, kahit po tayo nangangaral ng salita ng Panginoon, hindi po natin pwedeng sabihin sa ating sarili na ako'y matatag na, hindi na ako maitutumba ng anumang mga pagsubok na aking mararanasan. No. No po, kapag as long as na hindi po tayo nakadepende sa ating Panginoon, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, may tendency po na tayo ay ma-fall. Kaya ano pong dapat, katulad ni Pablo, na po kahit yung sarili niya, sinusupil niya, dinidisiplina niya, no? Kung nakikita niya na ito'y makakasama, hindi makabubuti sa kanyang sarili, andun po yung kanyang pagsupil. So, ganun din po tayong mga Kristiyano, no po? Dapat marunong po meron tayong discerning spirit. Kapag alam po natin na hindi ito sa Panginoon, ignore po natin ito. Po, kung alam po natin na ito'y makakasama sa ating buhay pananampalataya, huwag po natin itong entertainin. Katulad po ng paggamit ng gadget. Po, yan po ngayon ang ginagawa ng kaaway. Sabi nga doon, parang isang web, na hinuhuli tayo. Kapag ikaw ay nakapasok doon sa web ng spider, ano po mangyayari? Di po ba, hindi na siya makalabas doon? So, ganun din po ngayon ang ginagawa ng kaaway. Once na ang isang Kristiyano, talagang, kumbaga, nahulog sa kanya, pilit niya itong pinupuluputan. Ayaw niya itong makakawala sa kanya. Kaya yung pong ating panunood, yung ating pong paggamit ng ating gadget, dapat po ay may wisdom tayo mula sa Panginoon. Huwag po tayo masyadong maubos yung oras natin sa paggagadget. Magkaroon po tayo ng disiplina. Kaysa po iubusin natin yung time natin dito, maghapon tayo na hawak natin yung ating cellphone, basahin po natin ang Biblia. Dito po tayo maglaan ng malaking oras sapagkat marami po tayong matututunan. Maraming i-reveal ang ating Panginoon patungkol sa Kanya. At ito po'y magagamit natin sa paghayo at pagtuturo ng Kanyang salita. So, sabi nga po doon, gamitan po natin ng wisdom ang lahat ng bagay. Hingi po tayo tayo po ay laging manalangin sa Panginoon. Lagi po tayong humingi ng gabay ng banal na Espiritu para hindi po tayo madaya ng kaaway. Sabi nga po doon, habang tayo maraming pinagagawa sa atin ng Panginoon, the more na tayo po ay magkaroon din ng malaking oras sa pananalangin. Kasi kailangan po natin ng prayer. Ito po yung protection natin laban sa tangka ng kaaway sa ating buhay. Dahil prayer gives us protection. Amen? At ang sabi po dito, sa number 6, aim and finishing the race. Layunin na tapusin ang karera. Dapat meron po tayong aim. Dapat andun po yung layunin natin na kailangang matapos ko.
ang takbuhin ito? Kailan matapos ko ang karera na ito na aking sinalihan? Ano po ba yung ating sinalihang karera? Maging tagapaglingkod ng ating Panginoon. Po kailangan matapos po natin ito. Nasimulan na po natin. Ito po ating ituloy-tuloy na hanggang sa muling pagbabalik ng ating Panginoon. Pinagkatiwalaan ka ng Diyos, dapat maging worthy ka para dito. Ano sabi po ng Acts 20 verse 22 to 24? And now, compelled by the Spirit, I am going to Jerusalem, not knowing what will happen to me there. Verse 23, I only know that in every city the Holy Spirit warns me that person and hardships are facing me. Verse 24, however, I consider my life worth nothing to me, if only I may finish the race and complete the task the Lord Jesus has given me, the task of testifying to the gospel of God's grace. Po, so sabi po doon, ngayon, sabi ni Pablo, bilang pagsunod sa Espiritu Santo, ako'y pupunta sa Jerusalem. At hindi ko alam kung ano ang mangyayari sa akin doon. Ang tanging nalalaman ko ay ito, binalaan ako ng Espiritu Santo sa pagkabilanggo at kapighatian ang naghihintay sa akin sa bawat bayang daraanan ko. Subalit walang halaga sa akin ang aking buhay, magawa ko lamang ang aking tungkulin at matapos ang gawaing tinanggap ko mula sa Panginoong Hesus. Ang pagpapahayag ng magandang balita tungkol sa kagandahang loob ng Diyos para sa tao. Purihin ang Panginoon. Grabe po yung passion ni Pablo, po? Pagdating sa kanyang paglilingkod sa ating Panginoon. Sabi nga doon, kahit may warning na ang Holy Spirit sa kanya, na doon sa lugar na pupuntahan mo, makakaranas ka na mararanasan mo doon ang, sabi nga doon, ay kapighatian, kapahamakan, pero anong ginagawa po ni Pablo? Nagpapatuloy siya. Dahil alam niya na hindi pa rin siya pababayaan ng Panginoon. Di po ba, kahit nga nakulong na si Pablo dahil sa paglilingkod sa Diyos, still, kahit nasa loob siya ng bilangguan, naglilingkod pa rin siya sa Lord. Sinusulatan pa rin niya ang mga kamanggagawa niya para paalalahanan sila na huwag silang tatalikod sa Diyos. Huwag silang manghihina sa kanilang pananampalataya. Huwag silang papadaya sa mga bulaang propeta, kundi sila'y magpatuloy sa kanilang nasimulang pananampalataya sa Panginoon. Dapat ganoon din po tayo na mga lingkod ng Panginoon sa ngayon. Huwag nating isipin na yung ating sarili lamang, kundi isipin po natin yung kapakanan ng nakakarami, lalo na po yung mga tao na hindi pa nakakarinig ng salita ng Panginoon. Abutin po natin sila, mahabag po tayo sa kanila, gumawa po tayo ng kaparaanan para sila'y mabahagi na ng salita ng Diyos upang hindi sila mapahamak doon sa apoy ng impyerno. Tayo po ang gagamitin ng Panginoon. Ako, ikaw, kapatid na nanonood sa oras na ito. Maaring nilalagay ng Lord yung burden sa puso mo. Nasiran yung mga kamag-anak mo na hindi pa nakakilala sa Lord. Yung mga kaibigan mo. Yung mga kaopisina mo, kaklase mo. So this is the right time. Inalaw ng Lord na magkaroon ulit ng face-to-face. Para may purpose. Para ma-share natin ang salita ng Panginoon sa mga taong nakakasama natin o nakakasalamuhan natin. Manalangin tayo sa Lord. Sabihin natin na, Lord, bigyan mo ako ng boldness, courage, compassion sa mga tao, sa mga kaluluwa na yon na hindi pa nalubusan nakakilala sa iyo. Hindi ko po ito kaya unless na ako'y tulungan mo. I-desire po natin na po makapagbahagi tayo ng salita ng Diyos. Huwag po tayong mahiya. Huwag tayong matakot. Sasamahan tayo ng Panginoon. Dito na po ako magwawakas sa aking conclusion. Sabi po dito, for all those that strive, there are no losers in Christ, only winners. Ulitin ko po, conclusion. For all those that strive, there are no losers in Christ, only winners. Para sa lahat na nagsusumikap kay Kristo, walang talunan, nagwagi lamang. Lahat po tayo'y wagi sa harapan ng Panginoon. Kapag po tayo ay sumusunod o nagsisikap tayo
na makasunod sa ating Panginoong Hesus. Muli, magandang gabi po sa bawat isa sa atin. Pagpalain po tayo ng ating Panginoon. Tayo po'y muling manalangin. Lord, salamat Panginoon sa mga salita mo na aming narinig. Tinuruan mo kami, Lord, kung paano namin sundin ang mga rules mo para po kami manalo sa labanang ito sa aming takbuhin bilang mga Kristiyano. Lord, salamat. Lagi namin itutuon ang aming paningin sa iyo, Jesus. Dahil ikaw, Panginoon, ang author and finisher of our faith. Kaya Ama, salamat. Patuloy mong bigyan, Panginoon, ng kalakasan ng loob ang bawat isa na iyong mga anak upang magkaroon kami ng courage and boldness to share your words, Panginoon, sa maraming tao na hindi pa nakakarinig ng iyong mensahe. Marami pong salamat. Pagpalain mo ang iyong mga anak na nanonood sa gabing ito. Lord, sino man ang may sakit karamdaman, nagdideklara po ako ng kagalingan sa pangalan ni Jesus. Sino man po, Lord, ang nanghihina, Lord, physically, emotionally, spiritually, in the name of Jesus, I declare, Lord, healing, O God, in Jesus' name. Deliverance in the name of Jesus. Strength in the name of Jesus. Ama, marami pong salamat. Pagpalain mo, Panginoon, ang programang ito at marami pa, O Diyos, maabot na kaluluwa na makikinig at tatanggap sa iyo. Lord, salamat. Sa iyo po namin iniintras ang lahat ng bagay. Sa iyo po ang papuri, sa iyo po ang pasasalamat. Tanggapin mo sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. So muli po, magandang gabi at pagpalain po tayo ng ating Diyos na buhay.